Ayun mga kamanoy, oh. Papunta kami sa aming sa aming farm. Yan mga manoy. Nakikita nyo, yan ang itsura dito mga manoy. Yan, oh. Papunta kami farm mga manoy. Papunta kami ng farm, samahan nyo kami. Yan ang itsura sa amin, oh. Yan, ganda. So yan mga manoy, isang magandang tanghali sa inyo mga manoy. Kung makikita nyo, nandito kami sa Bicol, dito sa Laguna Camarines. Napakaganda ng tanawin niya. Samahan nyo kami. Idadala namin kayo sa farm namin para makita nyo na kung paano kami pumunta doon. Tapos kung makikita nyo, magbubuko tayo doon, nahanap tayo ng mga pagkain, mga gulay. Kaya kung nandito pa, habang nandito ako sa Bicol, tapos kung nandito kayo, comment lang kayo dyan sa baba para mabasa ko yung message nyo. Bisita kayo at bibigyan kayo ng buko. Yun mga manoy, abangan nyo. So yan mga manoy, kasama ko mga kaibigan ko mga manoy. Nasa likod, sige lang, sige lang. So ayun mga manoy, oh. Kung gusto nyo dito mag-swimming, yan, mura lang yan. Yan mga manoy, oh. Ganda diba? Mainit lang talaga dito. Pero paliw ang tubig, maganda tubig dito. Yan, oh. Sarap maligid dito mga manoy. Yan. Sarap dito. Yan, malinaw ang tubig. Yun mga manoy, ito makikita nyo dito. Tingnan mo to boy. Yan ang pupuntahan namin mga manoy. Yang lugar na yan. Manoy, medyo napagod kami sa kakalakad. Kung makikita nyo, nandito lang kami sa farm namin. Farm namin nila misis. Yan, meron tayong ilog kung gusto nyo maligo. Napakaya ng ilog, diba? Tapos yan, tapos pag diniretso nyo yan, meron tayong kubo doon mamaya. Tatambayan natin ang kubo, napakaganda niya. May mga tanim, yung kuya ko dito, yung mga tanim siya. May mga tanim na gulay. Yan. Yan po, aakitin natin yan hanggang sa dulo. Simula dito, tatawid tayo sa tubig. Akitin natin dyan hanggang sa dulo doon. Hanggang doon sa dulo. Yan mga manoy, oh. Sarap dito mga manoy. Napaka-fresh niya mga manoy. Yan, dito tayo akyat. Yan. Hanggang doon sa taas. Pupunta natin, makikita nyo. Yung ilog na yan, galing yung bundok na fresh yan mga manoy. Dito tayo. Pakit tayo sa aming farm. The Humble Farm. Yun, yung mga tanim dito, oh. Ganda, oh. Yan. Mga tanim dito mga manoy. Yan, meron dito mga talong. Yan, yung mga talong dito. Yan, oh. Yan si tatay. Tay! Ano ka? Kinautuhe. Yan, mga kasama ko, oh. Parating pa lang sila. Kisay ni tay, kisay pa na eh. May alad ka na kasi sa mga baka. So yung mga ano yan, dito na tayo. May kubo doon, napaka-fresh doon.
makikita to. Papunta na kami dito. Manoy, oh, yan tubig namin dito sa bundok Manoy, oh. Ano? Sarap niyan, Manoy. Yan. Sarap din yan. Oh, sasain na kami ni tatay, oh. Mga Manoy, oh. Yan, oh. Sarap ng buhay namin dito sa, ano, sa probinsya. Yan, oh. Fresh na fresh. Yan po. Para sa kuyog. Nagbawalan siya ng tubo. At gutom na daw siya. Basura ninyo. Yan mga Manoy, yung baba. Yan o. Fresh ka, di ba? Grabe. Ano yung kubo? Uringaw. May uring na yan dyan. Pero nasa plastic. Ano yun? Grabe mga Manoy, napakasarap talaga dito sa probinsya mga Manoy. Kung nakikita nyo, napakaganda tanawin mga Manoy. Iba, the best, the best. Yan po ang pagkain namin mga Manoy dito sa kabukiran mga Manoy, oh, sa farm. Sarap mga Manoy. Sarap yan mga Manoy. Mga Manoy, tara kain tayo dito sa farm namin nila tatay. So dito, pagkita mong ulam namin. Ay mga Manoy, oh, talong oh. Talong lang, may puso. Ay mga Manoy, kain mo tayo. Thank you. Yan, tapos na pong kumain, kailangan na mag-dessert ng Toblerone. Toblerone po ang tawag dyan. Yan, oh. Tapos na pong kumain yan, magto-Toblerone na. Yan ang Toblerone. Ay, pahit ang Toblerone. Basta po kami kumain. Hahanap kami ngayon ng buko. Papalamig muna kami ng buko. Fresh buko. Maghahanap kami ng buko. Yan, buko. Ayan na, oh, yung mga manghihingi ng buko. Pakita sila, oh. Pila-pila yan, oh. Magtalasig. Ayan. Video na. Mga Manoy, oh. Tama siya? Yun na, Jim. Ayun, sarap yan. Ano yun? Sabi kuya, tama-tama kuya. Ay, tama ka na. Okay.
Ito yung mga kaibigan ko dito. Hoy! Hoy! Pwede nang ihawin ang baka. Kumanoy, hapon na po. Inabot tayo ng alas 4 ng hapon. Hanggang dito na lamang po yung vlog namin. Pauwi na kami. Salamat sa buko, sa tatay. Yan, si Otol. Ayan yung iba kasamahan ko. Nandito na. Tumatawid na sa ilog. So paano? Hanggang dito na mga Manoy. Susunod na. La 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 la. Ano na? Oo.